Mga kapuso, nagsingabot na ang adlaw sa piniliay. Gani, labihan na ang pagpangandam karon sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Labi na ang pagsiguro nga malinawon ang eleksyon. Busa atong sayron, unsa ba ang pagpangandam sa kapulisan sa Davao Region sa adlaw sa piniliay? Subay niini atong i-welcome dinhi sa atong programa ang spokesperson sa Police Regional Office 11, si Attorney and Police Major Yudisan Golciano. Good morning po and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta po, ma'am? Good morning, Miss Jandy, at good morning sa tanan nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, pila na lang gyud kaadlaw eleksyon na. Kumusta na ang preparasyon sa kapulisan nato dinhi sa Davao Region? Tama ka, Miss Jandy, pila kaadlaw na lang yun, eleksyon na diri sa Davao Region and of course in the entire Philippines, no, ang PNP, particularly ang PRO11 ay grabe na ang paghahanda karon. We have deployed personnel already sa lahat ng mga probinsya dito sa Davao Region, at the same time sa DC, sa Davao City, no, naatay mga augmentation coming from the regional headquarters ng mga personnel, and actually nag-ongoing po yung atong monitoring and assessment sa sitwasyon ng election karon in preparation nga sa D-Day sa May 9, 2022. Ma'am, paunsa nato ginasiguro nga luwas ug malinawon ang atong eleksyon? May we know pila ka pulis atong i-deploy ana panahona? Overall, Jan, we are going to deploy more than 6,000 of police personnel all over the region. And bukod dyan, naapatay mga quick reaction team na naka-standby diri sa ating kampo, no, na ready rin na i-augment in case there's a need for other province ng mga personnel. Ma'am, unsa ba ang atong mga ginapangandaman panahon sa eleksyon? I understand we have contingency plan labi na sa mga butang nga posibleng mahitabo during election. We are preparing, of course, sa mga possible na mangyayari during the election or even sa day before the election, no. Sa karon ongoing yung delivery ng mga VCM and yung mga personnel natin coming from different provinces and here in the region ay kasama sa pag-secure ng VCM on the day of election. Naatay mga deployed na personnel sa mga polling centers, naatay mga police visibilities in the area na mag-monitor ng mga possible na incidents during election, and of course kinahanglan yun ang police visibility para maiwasan nato yung possible na or mga balak gawin ng mga criminals during the election. Yan ang pinaghahandaan ho natin talaga, na sana maiwasan ho natin yung mga insidente na makakapag-disrupt ng election process dito sa Davao Region. Ma'am, unsang mga lugar ang inyong ginatutukan sa Davao Region pag-abot sa seguridad o kining ginatawag nato nga mga election of concerns? Na tayo identified na mga areas na under ng election concern at under ng immediate area of concern. Pag sinabi pong election concern, kasi may intense political rivalry. Ito nga po dito sa Davao del Sur, no, there are 6 municipalities in Davao del Sur, 1 in Davao de Oro and 1 in Oriental under ng yellow category. Pagdating naman po sa orange category or yung immediate concern, na atay 6 in Davao de Oro, 1 in Del Sur, and 1 in Oriental. And bakit siya nakategorize under immediate concern? Because napaghihapon identified the presence of the local communist group or NPAs. That's why po nag-augment po din ta ng mga regional mobile forces, and of course katulong or katabang nato diha ang AFP sa pagbabantay. In Davao del Sur, dahil medyo nga intense yung political rivalries, nag-additional punta ng mga personnel coming from the region and also coming from the national support units like yung SAF Special Action Force
to monitor and to assist the PPO in the preparation nga or yung pagpo-provide ng security nga sa nalalapit na election this May. Alright, to end this interview, Ma'am Yudisan Gociano, any message po sa ating mga kapuso viewers? Go ahead, ma'am. Yes, sa ating mga kapuso, ang PRO 11 sa pamumuno ng among Regional Director na si Police Brigadier General Benjamin H. Silo ay inaanyayahan or ini-encourage kayo na i-exercise ang inyong privilege or karapatang bumoto or pumili ng inyong kandidato sa darating na election this May 9, 2022. Rest assured po na ang PRO 11 ay maghahatag og seguridad para magkaroon ta ng hapsay and very peaceful, secure na election. Wala ho kayong dapat ikabahala, no? Just go out and go to your polling precincts, exercise your right to vote. Kami na po bahala sa pag-provide ng security sa inyong lugar. Asahan niyo po, ngayon pa lang, ang PNP, ang PRO 11 ay nagabantay na sa inyong mga lugar. Daghang salamat, Attorney Yudisan, sa higayon. Gay mo ang gihatag ka na mo. Praying for a peaceful election. Amping kanunay, ma'am. Thank you very much. Kini ang At Home with GMA Regional TV.